Ayon sa aking pagsisiyasat, ginamitan ko ng luhika, mahika Maganda at ba si konsensya. Lohika, Mang Kanor? Hi, luhika. Huwag niyo akong istorbohin dahil ito po si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Viral ang isang jeepney driver sa Camarines Sur matapos itong humarurot at matulin ang pagpatakbo ng kanyang jeepney. Sa kuha ng cellphone video, kitang-kita na sumisigaw na ang pasahero dahil lumagpas na siya sa kanyang bababaan. Hanggang ang isang pasahero namang nakaupo sa front seat ng nasabing jeepney ay lumipat na sa likod sa takot na baka bumangga ang jeep dahil sa sobrang bilis nito. Huminto naman daw ang nasabing jeepney sa tapat ng isang chapel at dito na nagbabaan ang mga pasahero at napag-alaman ng mga rumispondeng pulis. Nalasing pala ang nasabing jeepney driver at nakatulog ito sa gitna ng kalsada. If you drive, don't drink. If you drink, don't drive. Ikaw, kabisyo. Kapag lasing, ikaw ba ay nagmamaneho? Basic. Mang Kanor, bawal. Hindi yun basic. Hindi basic dapat. Pero ginagawa ng iba. Sila yun. Yan ang Siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Deeds! Sa Loyal Feel Good morning! April 16, Uy! 2024, may buntag adlaw Martes karon. Sa oras ng 7:28 ay kasama niyo na na uncle from Davao! Hindi nagdadrive kapag nakainom! Uncle Dago! Basic! Basic yan. At eto, grabe to. Alin? Kahit hindi nakainom, parang lasing mag-drive. Sobrang tulin. Walang iba. Hindi, mabilis din talaga magpatakbo. Mabilis. Pero hindi nakainom. Hindi ako walang masama doon, hindi ka nakainom. Correct. Pero matulin magmaneho. Tama. Kasi lagi tayo nagmamadali. Sayang naman yung sasakyan. Kaya nga may 200 yun eh. Para Ang dami satsat, mag-intro ka pa. Paano kayo intro ni Uncle? Ang dami mong satsat. Gokol. Walang iba. Hat na dito from Bacoor. 2 minutes na ang Pasay. Tanya Chinita. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Bacolor? Nadala na. Magkano bayad sa'yo? Ba't ka nag-back up? Nadala ko sa kanta eh. Hindi, ano? Kung Bacoor to Pasay 2 minutes, paano makano kung Ay, hindi, Pasay 2 to minutes Davao? na yun. O Mindanao yun ha, Davao City. Pag si Tita mag-drive. Ang Davao to Manila land trip, mga 3 days yan. Oh. Pag si Tita, 3 hours. Grabe. Hindi naman, Col. Nasuswertehan ko lang kaya mabilis minsan pag naka-green lahat ng lights. Yan, oo Diba? naman. Tsaka, siyempre, nakaturbo yung sasakyan. Hindi naman. Siyempre, sumusunod naman tayo sa KPH. Nakaturbo nga yung sasakyan, hindi ka naman... alangang 20 lang. Di bawal naman yun. 120. Huy, hindi Parking pa lang. Ako pag nag-drive ako, 120. 120, parking pa lang yan. Imaginin mo. Ganyan ako kagaling. Oy, bad, very bad, very bad. Very bad yung nakainom Very magdadrive. bad. Yung No, it's a no. Ginawa nung driver na yon na may kasama ka, may nakasalalay sa iyo yung buhay ng mga pasahero mo. Shoutout sa mga drivers natin dyan, ng mga mandirigma sa kalsada, jeepney man yan, UV Express man yan, bus man yan, angkas riders man yan, riders move it, ano ba yung mga ano nyo dyan?
dinadrive nyo, basta may pasahero po kayo, mga Grab drivers, taxi, alagaan po natin kasi sa atin po bilang driver nakasalalay yung buhay ng mga pasahero natin. Yung safety ng kanilang biyahe ay sa atin po nakasalalay. Diba? Kaya yan sumakay kasi safe. Oo. Kaya sumakay sa jeep nyo, nagtitiwala sila sa inyong pagmamaneho at sa inyong sasakyan na maayos sila at safe na makakarating sa aming pupuntahan. Yun na nga, itong driver na to. Kaso pag nakainom, parang kaya nagkaka-trust issues minsan di ba? Ay na naman, may trust issue na naman. Kasi di ba, sabi nyo, sabi nyo, loyal na kayo sa asawa nyo. Pero pag bumiyahe, may katabing chick sa sa side ng driver. May taga-abot ng bayad. Sino yun? Araw-araw kasama sa pasada. Ayan. Yung lasing yung pinag-uusapan. Ba't dapat na dyan? Pero very bad nga yun. Yung ginawa nung driver na yun sa Camsur na nilagay niya sa peligro ang buhay ng mga pasahero niya. Sa video, sa kikita, yung nasa front seat na lalaki, lumipat talaga siya sa likod. Kasi delikado na. Paano pag bumangga? Huwag naman sana, buti na lang, hindi bumangga. Sa pool siya dun. Kaya wag natin gawin yun. Wag po tayong uminom pag nagda-drive. Yung driver? Yung pasahero. Lumagpas na siya. Yung pasahero! Yung driver. Sabi niya, doon lang ako. Nagpagas pa nga kahit nagmamadali na yung mga pasahero Yung driver? Yung babaero. Nagpagas. Damay na naman yung civilian. Damay na naman. Sabi, loyal na ako sa asawa ko. Sabi nung babaero? Sabi ng driver. Hindi na ako mag-aangkas. Sabi nung driver? Official back ride na. Sabi nung driver? Sabi nung babaero. Magbabago pa kaya yan? Yung babaero? Yung pasahero? Bayad po, paabot po. Sabi nung pasahero? Sabi ng driver. Nagbayad. Ilan po ito? Saan bababa? Sabi nung driver? Sabi ng babaero. Inabot kasi yung... Bababa po ako sa puso mo. Sabi ng babaero? Sabi nung driver, bagong ligo naka-t-shirt pa na rin papasada na Yung driver? Yung babaero. Ay, saan kaya papasada yun? Yung driver? Yung babaero. Siyempre sa kabit niya. Ay, yung babaero? Yung pasahero. Ayan nga, kumabit nga. Sa jeep. Yung pasahero? Yung babaero. Sabi, miss, kalong ka na lang puno na Uy! Linyahan ng mga babaero. Ng driver! Basta sweet lover. Yung driver. Yung babaero. Ma'am, saan ka po? Huwag ka na magbayad, okay lang. Yung, sabi ng driver? Sabi ng pasahero. Hatid na kita, gabi na Sabi ng driver? Sabi ng pasahero. Sabi niya, daanan kita. Sabi ng driver? Nung babaero. Kahit sino-sino inaangkas Nung babaero? Nung driver. Ay, naku. Siyempre kasi kaya nga yun nagpapabango ng ng sasakyan. Ng sasakyan. Yung driver. Yung babaero. Ano ba pabango ng mga nililinis niya yung mga buhok-buhok niyang natitira sa Yung babaero? Yung driver! Alam na din! Alam na ko! Ay, wag magpahuli. Yung mga babaero? Yung mga driver. Tama. Kasi nakaabang ang mga enforcer sa inyo. Sa mga driver? Sa mga babaero. Hindi, babaero din yun Yung enforcer? Oo! Damay na naman sa video. Happy 40 days kay... Ay, grabe ka talaga, peace. happy birthday kay Marlon Bosque, Glenson Camagong, and happy anniversary kay Lenebe. At Kuya F. Evangelista, mula yan sa napakasipag at napakabait na barangay captain ng Molino Forbacor, Cavite, si Cap Jeff Campanya. Cap Jeff, morning sa'yo dyan. Mga providers, Road Warriors team from Cedric Timan. Good morning, regards ko kay tita. Ayan na. Yan na naman. Grab driver. Nahalata pag na tuloy. Pag nagpa-regards, alam na, basic yan. Alam na this. Basic.
Basic. PM lang ha sa mga pa-shoutout nyo hanggang alas 9 pa po tayo. Hanapin nyo lang Uncle Dagol or Tanya Chinita. Siyempre, subscribe na sa Love Radio Manila YouTube channel. Correct. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Guess what? You know, last night kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!